Kung pa wala nga channel no pero maramista duro kayo ati ang audio ta sa microphone mo ilo ba? hello odo mapando ko hindi pati ang audio hello Microphone mo na tayo kulaga. hello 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 what? Hello sound hello mic test hello sound hello bungol hello sound okay na dulu itu yang kuannya hello sound okay na pasensya ko mo kay medyo na ano ang akong nga kuan kala ko magambal ako hindi ba tiyo magambal ako welcome naman ang tanan dire sa atong channel Pirot Haranista yari naman ako magadulong naman ako sa inyo sa pila kong ambanon sa atong Pulong Ilonggo yari kay sanglit nagagonggong naman subok natin para na ako magprepare sining ang bahanon ng nagatigulo sa tulo sa ulan kay pila nakadlaw nga ulan yari ang bahanon ng nagatigulo sa tulo sa ulan sang ulan mapagtiyagan sa mga panag ko akong kahit lang inaantos lamang ang dinagkaanya hindi nasa
Sang ulan latuman dami suyo nakulipon kahit lang sa tulong sang ulan, tulong sang ulan, akong mapagtiyagan. Sana napalad ko akong Okay na? Kumiyat ko no, ang dulot sa inyo sa panahon subong nga mga guom-guom, no? Ang nagatigulo sa tulo sang ulan, no? Yari pa gid, no? Naging prepare pa ako diri nga ang bahano, no? Ini, no? Hindi lang ni sa parte pagigugma, no? Parte man ni sa aton nga, ano? Kag ini galing ang bahano, no? Ginahalad winni sa tanan-tanan ng mga hacker, no? Para gini sa inyo, no? Yari, ang bahanon nga nagatigulo ng modos, no? Labi na gid sa nag-hack sa akong fan-page, no? Ginadulot ko gini sa inyo. nga walay angay Upod sa'yo mong makamalani Salok sa akong kabuhi Wala kang wala kita ko matutong Na mahimo sa
lungsod sa mahusay mga pagpakulo-kulo. Napapatid mo ito, wala ka't wala kita tumatuntong na mahimong itlino sa ako. Unang tanan sa langkamunos, mahala na lang ang mahal na Diyos. Nakakutan ang paso, ulihin na ang ilungsod sa mahusay mo na pagpakulo-kulo. Napapatid mo ito, wala ka't wala kita tumatuntong na mahimo itlimo sa ako. Unang tanan sa langkamunos, bahala na lang ang mahal na Diyos. Matagmay kapayhon na walay upot sa'yo mong magkabalangin. Sanot sa ako sa buhin, upot sa'yo mong magkabalangin. Sanot sa akong kabuhin. Okay, no? Ito, no? Ang ambahan ng gali, no? Nga, hindi lang na sing pagigugmang na patungdan na to, no? Para man tos mga hackers, no? Kung wala kang ublahon, subong no, balik kita sa pamuno. Ato, para kita sa inyo. Hindi na akong maintindihan nyo, lunggo. Okay, no? Antes kita magpadayo, no? Diyari anay, no? Tuki aray kita sa pila ka mga shoutout gikan sa aton ng mga kauturan. Mayong apon tatay, pero pakibati lang sa ako nanay na may birthday ngayon sa Nego, si Dolores Nunod Albia. Happy watching. Birthday ko Happy na nanay watching na. lang, no? Birthday ko na nanay na. Ni Nanay na Dolores ha. Dolores Nunod Albia. Nunod Albia, no? Happy birthday lang, no? Sa inyo. Ang Nagalantaw. nag-celebrar Happy watching sa kay Nini Ilongga Vlog. Mayong hapon. Ngayong hapon lang. Ay, sus, lipat gali, no? Nalipat na kita, no? Sa ato ng mga pinalangga, gali ng mga OFW, no? Nga nagasunod gid sa sining aton nga kalingawan, no? Diri sa aton nga channel, Pirot Haranista. Labi na gid sa mga pinalangga nato ng mga subscribers sa karon, no? Sa labi na gid sa kay Ma'am Mary Recabarno, yara sa Florida. Subungan sa kay Ma'am Emilyn Pedregusa, no? Sa kay Ma'am Hel Chances, no? Kag subungan sa kay Ma'am Jima Moneba, no? Sa kay Abian Bubuitan, subungan sa kay Abian Fidel Arabis, no? Sa kay Inday Lori Abuela, no? Labi na gid sa aton nga pinalangga gid nga viewer, no? Nga nagasuporta gid sa sini aton nga kalingawan, no? Sa kay Toto Ed Rivera, no? Nayara sa Canada, no? Kaga subong Canadian citizen. Okay, no? Madamo gito. Yung gabi lang sa imo. Happy watching lang. Request ko na si Nini Ilongga Vlog kang tamsak. Abi ko ma-request sa tamsak kay tamsak gali. Nag Tamsak? Mana?
tamsak. Ano to, wild of Happy watching sa kay Anali Nepomuceno ngayong hapon. Good PM tayo, pero request kami hulaton ko para sa Gualberto family diri sa Tibiao Antique. Damo gid salamat. At sa kay Rems. Shout out sa kay Arante de la Cruz, happy watching. Tamasak gid eh. tamsak. Shout out kanini Ilongga vlog ah. Lugar sa tamsak mo. Sabi ko, Okay no? Para gid ni sa nagapangabay sa siningang banon na sining na primero tamsak. Siguro taga barutak ko ibong no. Kaya kasaysayan ini isang barutak ko ibong mo ginapangabay. Yari ang banon na nagatigulo tamsak. Sila
Mga kaliwat na Okay na? Kamuto, no? Yung pabahigid nga ang bahanon nga nag-artikulo. Tamasak, no? Sa short, tamsak. Hindi, joke lang sa mga yari pa yun, no? Kaya nang gipabahigid din yung isa kang bahanon nga nag-artikulo ng kulaton ko. Okay? Kulatan. Yari ang bahanon nga nag-artikulo, kulaton ko. Stop.
Sahang tanan. Okay. Ito no ang ambano no kagin pabaygit sa atong mga kultura no ang nagatigulo ang hulaton ko. Okay, yara na no. Ana boy way matanay dogod remili dila po. Matuki naman kita sa mga pirakaw na set out no gikan sa aton mga kultura. Pero ko to man. Pa-shout out idol sa tatay namon nga si Nestorio Gilyama. Ay, ngayong hapon lang guys, sa kaya Mr. Gilyama. Sa Dina Barrio, sa Dina Banwa. Way pamata. Mayong hapon tayo pero at watching from Bulacan, pa-request po ng mapintas na damgo paborito ng tatay ko sa kay Arante de la Cruz. Happy watching. Balang lang umaga na kung Dela Cruz man mo. Nga po ko, siya rin, Dela Cruz sa pilido na. Ma-request ka na si Annabelle 16 Vlogs ang matinaw ang bubon. Ito nga ang bubon. Amo rambal na. Kamusta ka na tatay kag sa imo pamilya kag kay baby Ilis si Ninong Eduardo Rivera. Happy watching now. Mayong gabi lang. Request ako no sang kabuhi isang pispis kag uhaw salamat. Okay. Shoutout sa kay ng Gemma Moneva, happy watching. Shoutout man nga sa sa tanan nga admin sang RMN Solid Fans and Listener Singapore chapter. Dasin dito tanan no, mayong hapon na dira sa inyo kung mayong agala. Tigkiliwi request ko nung pero at madamong yung salamat halin sa kay Michael sang Qatar. Ano ga ito kinauna nga nag-request? Ano ga ito? Matinawan no to no? Hindi, Ang isa? Kay nung Eduardo. Hindi, ang isa. Hindi lang, taon ka na yun. Tukiyan ka na liwa. Dala ko to. Mapintas na damgo ulit. Pero kay Arante de la Cruz. Okay na, diyari gali no? Ang ambano na nagatigulo, mapintas na damgo.
bata pusa. Okay na? Ito no, ang ginpangabay gid ang banon, nagatigulo, mapintas ka damo mga banon pa nato nga mga antik no. 1978 pa ni nato mga banon no. Ay pero ginapangabay idulot natong sinyo isuway pa man nato mga pamilya. Kaya atong gina-request na kinamatinaw ang ano to no, matinaw ang bubon. Wala ko sing ang banon no matinaw ang bubon. Pasensya na correct mo lang na ya. Sa sunod ako na ano, may mga kanta ko matinaw, matinaw ang langit, hindi sing matinaw ang bubon. Kasi na nilukot silingon. Okay na, yari, ang ginpangabay gid ni to Edward kabuhi Sanctis Christi. So ayan no, ari para gid siya.
sa Tuhan. Okay na? Naman ito no, ang banon. Naging pangbayigid, no? Isang atong pinalangga ang mga nagasuporta gid sa sininga mga kalingawan, no? Dili sa atong channel, pero sa vista. Si Toto Edward Riverano. Iya na to, yung pangabay, no? Nagagawin sa Tupina. Pangabay ka rin na to mapintas ka damgo. Ato na, natulog na to. So, mapaway-huway naman anay ta. Yari naman anay ang pila ka mga shout out, no? Shout out sa family Florentino sa Barangay Milan, halin sa kay Romar Quirino. Taga Kasimanwata. Milan, ano to? Limere? Happy watching sa kay Ero Maria YT YouTube dagro. Happy watching. Pero to shout out po ng family de la Cruz sa Concepcion, Iloilo. Madamo gyud salamat. Halin sa kay Arante de la Cruz. Aranti. Dong puro pamilyar din ng mga ano. Tanaman to kina nag-request. May taga dito gid sa libre, no? Arante, arara, nagtrambihan na ila kami, no? Nagtrikop-tikop lang. Pagkapos ang mga mga de la Cruz man. Happy watching sa kay Rene Dakula. Diyan sa may Riyadh. Mayong hapon. Mayong hapon lang kung mayong agal na Hidlaw na gid magpuli sa Pinas para kakadto da sa inyo tay watching from Canada sa kaninong Eduardo Rivera. Welcome. Shout out gali sa akong banang nagalantaw subong Judy Salvacion. Happy watching. Ay, Jod, happy watching na, no? Sige na. Safe travel. Way nagatulo ang ulan. Happy watching sa kay Rems. Happy watching sa kay Rene Vicencio. Nagalantaw ako sa may ano? Mancuyas, Tibiao Antique. Masa Tibiao. Okay na. Okay okay no, yari naman no. Ang banon naging pabaygid no. Ang banon nga nagatigulo tigkiliw. Umpisa sa ulan sa Marso, Abril, Mayo, Junyo, ulan sa tigkiliw, labing-labing oras na. Ang pamilya pinulan, ang pangkado. Mayo lang manggaran, kay makuha. Babay na lang ang cast. Katulad ng sa
Okay na? Umuto. Ang bahanon. Nga nagatigulo. Tigkilili. Yari pagit, no? Ang ginpangabay ng ambahanon, no? Para giyapon sa kayo. Billboard, no? Ini ang ambahanon ng nagatigulo. Uhaw. Okay, no? Karena nadulong ko na, no? Ang inyong maging pangabay, no? Antes na makita na yung padayon, yari naman, anay, pila ka mga siya pa. Shout out sa Giryama family sa Barangay Tuka, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Alin sa kay Annabel 16 vlog. Tayo ba request para kay Noy Dennis Muneva Kantilay hamalin ng Gemma Muneva. Thank you kay ginahambal ni nung Eduardo Rivera. Okay na? Okay? Ha? Yari gali, no? Ang ambano ng nagatigulo, no? Naging pangabay gid sa atong mga subscriber, no? Kagano supported gid sa sining atong kalingawan. Si nagpangabay gid si Ma'am Gemma Muneva. Pulo ko natin dira sa Barangay Talayo, Cabanatuan. Bukan
upang ay kumalipanas sa pagkastugay kitatakas inabakan sa ulan nagkitanas ay kulang sinampay kulang sinampay sa puno sa tulay sa puno sa tulay may nalapit kami Okay no? Ambil ito no? Ang ambahanon nga nagatigulo kantilay no? Pirato ka kantalong? Isa lang? Ay, isa lang. Okay no? Diari kali no? Ini kali ang ambahanon no? Kinadulot pagid naton sa inyo no? Para pa. Ang nagatigulo, pis-pis, nga nabilang ko. Halos hindi matungkad mga problema sa mga katauhan na nagkapitin siya. Nabilimaan ko sa pag-sakripisyo sa mga umuluyog loto ikapikado. Ano pala ang tunay kung mga plano sa tagtumalahan sa atong gobyerno? Tungkol sa COVID-19 sa aula na ilang may kahulat pa ay nakahilwaya nga ginatiganan
tanan. Ang pagpangamuyo na lang, ang paglaho ato, ang kasulhay atong yaman. Hindi lamang kita magtulak ng pag-asa, kaya nga itong Ginoo may kinaligana. Kayang kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa, nga pagtuog na pagsalig sa iya. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan na nagapilitin siya. Daw dili maanto sa pagsakripisyo sa mga tumuloy yung atuman kapitado. Ano pala ang tuyo kung mga plano sa tatong malahan sa atong gobyerno? Pagod sa COVID-19 ka na nagkabakong kaan, ay isang pistis na sa aula na pinagbo. Nagahula ka ay han, nakahilwayan, na kinati ka na para sa ating tanan. Ang pagpangamuyo na lang, ang paglaho ako, ang kasulhay atong namaangkon. Hindi lamang kita magtulak sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo ay kinaligana. Kaya kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa hukom na pagtuog pagsalig sa iya. Kaya kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa hukom na pagtuog pagsalig sa iya. Okay na? Badahong na ba, no? Doon na po. Ako ba? Antes na magitong po tayo, no? Mga duwan lang ang kanta, no? Ang atong itulong sa inyo. Kaya mag-pangalan kita sa shout out gikan sa atong mga tuturan, no? Kahit medyo malisin siya ko na sinyo kay daw tanagi daw. Happy watching sa kay Sally Permab mayong hapon. Thank you kay kanang bali ng gem. Ay, shout out gali sa nagabiyahe subong nga halin sa may beach. Inday di Sel, happy watching. Halong. Mayong hapon tayo pero shout out lang sa pamilya Conde sa Bilog nga Iloilo. Thanks, God bless sa kay Julius Conde, happy watching. Advance happy birthday kay Nanay Cheng. Hindi ko kilala iya ngalan ng Balinong Eduardo Rivera. Ngaran niya nung si Consejo. Konsihal ko nung tatay. Okay na tay? Wait a minute. Dalit lang kita.
Hindi na ako na basi ko na. Yan na, pasensya ka mo, no? Kung medyo na ulot na sara ko kay nagdulog pa ko sa akong tinagawa. Balaan nyo, amo na, basi ko na muna gintalinan na sa subong lain, nag-ano kita mo. Hasta subong, nag-maintenance pa kita, no? Bangod lang sa pinanggin dulong ko. Okay, no? Yari ko rin, no? Bilang doa na lang kakanta idulong atong sinyo. Yari, no? Nagatigulo ang panyo sa Himaya. Ayaw ka magkipit, tanong sa buhay, samtang nagkailin, hanggang ikaw mabukas, mahilis ang panyo sa Himaya. Ako ang kapangaw na madapat na matulad. Kung makita ko ikaw na nag-ahiliyo, tawagin ako hindi ang akong kurasyon. Dili ko maantos sa kapugali mo, matulog sa ilo na nag-ahilis mo. Mag-ulong kita, tugtog at tugtugan, maghikog na malay, singwalay katapusan. Hapos mo kaghapos ko, ang mga kalaksan, sa matulog na gugma, gugma na huwaran. Tungkit man magkatong at kahidya, sa likod mo lang ako nahanda magsuporta. Hindi lang pangalaga sa akong nagkonsulta, matunga sa luha kung ano ang problema. Makita ko ikaw na nag-ahiliyo, tawagin na kuryente, ang akong kurasyon. Dili ko maantos sa kapugali mo, magtulog sa imo na nag-ahilis mo. Magtutulay kita, tugtog at tugtugan, maghikog na malay, singwalay katapusan. Hapos mo kaghapos ko, ang mga kalaksan, sa matulog na gugma, gugma na huwaran. Kung manugid man ang kapog at kahidya, sa likod mo lang ako nahanda magsuporta. Di lang pangalaga sa akong magkonsulta, matunga sa luha kung ano man ang problema. Matunga sa luha kung ano man.
Okay na? Umiyad to no? Ang ambano, ang nagatigulo, panyo, sang himaya, no? Yari to no? Bilang ako tapusan lang natin yung mga dulo sa inyo, yari na lang, no? Ini, masabi yung ini, yung ginapangapay sa mga katigulangan, no? Yari. Bilang pangatapusan na itong idulong sa inyo, hindi nagatigulo, walay ang walay Pagsisimpo ay Sampo ay sa lupa ining mga luha utughan Kagsisimpo ay ang sarap na makipahit sa mga luha. Kagsasanpo ay santo sa
Okay na? May ito no, ang bilang pangatapusan natin ng tulong sa inyo. No? Tagdiri na lang na kita naman mga magpaalam sa inyo. No? Tugtog naman kita. Sa masunod nga Domingo, diri sa atong channel, no? Pirot Haranista, no? Kaga magababay sa inyo, anay. Inyo alagad gali, no? Nasa matuod gali nga ngalan naton. Ang matuod git, no? Virgilio, no? Gonzales Pitzilier, no? Ay, may nagapamangkot mo kung sino gila matutod na itong ngalan. Ang matutod gid na itong ngalan, Virgilio, no? Gonzales ang atong middle name, Pitzilier ang family name. Alias Pirot. Ukon, pagtawag sa mga Amerikano, Pirot. Salamat, no? Kag mayong hapon lang. Sa inyo, tanan-tanan. Bye-bye.